Ay, nakakalang lato-lato ko. Tama na, lato mo. Charan! Yan nga ay talo namin. Kasarola ng galas. Ay, uray man kita magbalin niya. Lato-lato ko na ito. Oh, ganito, kita mo yan ako. Lato-lato. Lato-lato na ito. Langot na ikat mo talina lato-lato ko, Bill. Kasi hindi ka parang cool sa akin. Bakit ko lato-lato? Talinan. Yamot kong lato-lato. Kung tas tilangan.